So ayan, kukuha kami ng ng itlog ng langgam, yung malalaking langgam. Okay. Ang dami, nakagat nga ako. So ayan, ang init. Ay! Hosh. Kandaruma. Oh my God, ang init. Ang daming langgam. So say hi Uncle Gary. Iba-vlog kita. Kabil ko YouTube. Hi! So nandito tayo para saksihan kung ano yung proseso sa pagkuha ng itlog ng abuos sa Ilocano. Ganito kahirap, okay? Mama. Hay! Lalam dito Ang hirap kumita. yan. Ang daming langgam, nagado. Kumano mo din nasakit na tama kin daw. Oh, Init. Ay, ang daming langgam. Apay, Nagado. ngayo. Talaga sare. Apo. Abu spirit ha. Say hi, Badok. Hi. Lay duro mo. Ayan. Init. So, aalis muna ako kasi ang daming langgam tapos ang init. Huh. Abuos yung tawag doon, yung malalaki yung itlog tapos yung kanang itlog yung puti. Ay. So, ayan ang Kel, say hi. Sino yan? Adabot taon na dahil, Jay. Jay. Awan.